guys! Welcome to my vlog. Today, mag-unboxing tayo ng microwave oven. Ito na. Nakita ko na guys. Nakabili lang namin. Nakabili lang namin sa City Harbor. So, microwave oven talaga ito. Kasi last time nakabili kami ng oven toaster. Kaya ang liit-liit. So, mas gusto ko yung video mas malaki. At least makaluto ko ng isang buong chicken ba? Diba? So, yun na guys, bubuksan natin. Tingnan ko kung kaya kong buhatin. Ang medyo mabigat na. Baba ko na lang. Mabigat. So, ito na guys, bubuksan natin ito. Ang bigat pala ito. Ayan siya guys. Kaya palang hirapan niyo palang mama ang buhat kanina. O wala. Natanggal yata ang kaluan ito. Kailangan mo yata ng assistant. Sige na guys, okay na ito. Sobrang bigat. Ay, nahulog na yata ang mga plato sa loob. Okay, yun na ito guys. Buksan na natin. Yan na siya. Bostonbay pala ang brand nito. 23 liters yung capacity ha. Bigat. At saka ito guys, digital sa kayo, hindi siya manual ba? Tingnan natin yung loob. Ayan na guys. So dapat dito pa rin nakalagay sa gitna. Ito eh. Ay, yung tanggal siya. Ayan pala siya. Ganyan siguro. Mamaya ko na lang ayusin. So yun na guys. Ang ganda. So mamaya try namin. Magluto ng isang buong chicken. Kasi diba ang liit ng natin binili. So, hindi ka nga makaluto ng chicken. Makagawa ko ng maliit na pizza. So okay na to, diba? So at least, good for kuko talaga. So okay yun siguro guys. Maganda, di ba? Maganda yung Bostonbay microwave oven. At saka guys, ito pala, tingnan mo yung box niya. Nabili namin sa City Harbor, yung price niya is 5,955, di ba? Yan siya guys. Kasi sa City Harbor, may kita na City Harbor. At saka sabi naman nila good quality daw. Sige, tingnan natin kung anong good quality nila nila. Yan po, at least ano siya. Hindi siya manual guys. Mas madali nang i-operate ba? Oh. Hindi mo parang pwede na tayo dito na kung kagaya ng sabi ko kanina, pwede tayo makaluto ng isang buong manok. Sa picture tayo sa picture, oh. Buong manok. Pwede na tayo magluto. Di ba? Hindi natin kailangan bumili ng lechon sa labas. Kasi exclusive po manok lang yan. Guys, microwave ito at saka oven. Ang kagandahan nito kasi, pwede ka dito mag-warm up ng pagkain mo, pwede ka magluto na, pwede ka mag-bake ng potato, popcorn, lahat pwede mong lutuin dito. Mga frozen food, pwede ka mga pizza, pwede mo siyang mag-defrost na ng mga mga frozen foods pwede dito. Para mas mabilis, madali mo siyang lutuin. Basta guys, complete na as in. Okay ito kasi mayroon sa popcorn pala eh. At saka pwede ka rin guys magluto ng dito. Binibase nila sa yung timbang ba kung gaano kabigat yung lulutuin mo. Sila na yung magsisit nito. Pindut-pindutin mo na lang yan. Diba? Ito kung gusto mo siyang may timer, kung gusto mo siyang mag-ano ka ng mga yan, mayroong sa popcorn. Actually, mas gusto ko yung may popcorn. Mag-warm up pa lang ito, mga reheat mo na yung mga pagkain mo, mga leftover. Diyan mo na lang initin. O hindi mo na kailangan mag-ano sa kaldero, dito na lang. Di ba? Kaya lang, syempre, siguro malaki mo biyaran sa kurente kasi marami kang appliances. Yan na guys. Okay na.
Okay guys, dagdag pala information ito. Bostonbay microwave oven, tapos yung model niya, ilang voltage, power, output, capacity, color, yan silver color. Tapos yung capacity niya is 23 liters. Yung allowed na dito is 900 watts to, ito, makina naman ito pala ng MS, ano yung tawag dyan? At saka yung power niya is for 1,400 watts, di ba? Yung allowed. Tapos yung voltage is to 230, 600. Okay na rin. Strong na rin actually. Tapos yung model niya is MOBG0520LA-23L. Yan, 23 liters. Yun na guys, dagdag information para alam nyo. Sa gustong bumili, yan sa City Hardware lang. Bostonbay. Ha? Yan lang. Okay guys, thank you for watching. Hanggang dito na lang. Bye-bye! Bye!